Oh, yo, what's up, yo? What's up, mga What's up, yo? What's up, yo? So yun yung pag-uusapan natin ngayon is tungkol kay Makagago at kay Leng. Ayun, tayo dito pare. Oo, may fans tayo dito kaya. Dalawa lang, Dalawa. So yun guys, umpisa na natin. Tika muna, intro muna tayo. Yun. Ano ba yung pag-uusapan natin ngayon is yung tungkol kay Makagago, di ba? Tungkol kay Makagago at kay Leng. Oo. Kay Leng muna, kay Leng. Balatan mo. Doon kay Leng kasi. Tumimik ka, putang ina mo. Yun o, pinapanood namin si Makagago, oh. Yun o. So yun, umpisa natin kay Leng. Kasi yung pagkakamali ni Leng is yung nag-push siya sa ano, yung isang, sa Instagram niya na yung merong nakalagay na Kain Pepe, yun tapos naka ano pa yung ano niya. Pepe. Oo. Tsaka naka ano pa siya, naka ano pa yung puwet niya, di ba? So yung pagkakamali lang ni Leng is yun yung ginawa niya yung kay Makagago naman. Yung kay Makagago, putang ina ng Makagago, dalawa silang may pagkakamali. Paano masabi? Ay, may dalawa sila eh. Oh, bisan ko na. Oh. Makagago, putang ina mo. Binabalik ko lang. Trash talk daw, trash talk. Pwede magmura, diba? Oh, pwede yan. Pwede. Oh. Putang ina mo, bakit ka nagmumura sa mga pinagbababas mo kay Leng? Paano masabi? Ano ba yan? Putang ina mo! Isa pa Bakit mo binabas si Leng? Siguro may pagitan kayong dalawa, no? Naiilam ka ata sa pagsasabi niya, ganyan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Isa pa. Huwag mo akong pinagtatawanan, putang ina mo! First time ko to! Gago! Bakit? Gana, sandali. Para maniwala ka, pinapag kita ngayon, no? Oo, nakikita mo yan. Picture mo yan nandyan. Putang ina, ang gwapong pala dito, oh. Ituto mo. Hindi ko napalitaan nyo ba yung... Nakikita ba yung picture niya? I mean, yung truth. Hindi makita. Sandali. Pause muna natin. Hindi sinasabi ko eh. Yun. Bakit pinagsasabi mo na nagpalaglag si Leng? Oo nga. Siguro ikaw yung ama. Bakit di mo matangga? Kaya niya pinalaglag, di ba? Oo. Siya nga ba? Sandali. Tika muna, nahihilo na ako. Lasing na ako. Banata mo muna si Leng. Gago! Ano ba yung babanat ko kay Leng eh? Para sa akin, tama si Leng eh. Kaso yun lang yung pagkakamali niya. Kung hindi sana ginawa ni Leng yun, hindi siya nag-post sa Instagram is hindi naman magbabasti Makagago, di ba? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Leng, ano lang ko sa'yo. Idol kita pero sa pagsayaw lang. Pero kapag sa ginawa mo ngayon is hindi kita urungan. Paano masabi? Di ba? Hindi mo inuurongan. Tapos, di mo na alam. Meron pa. Yung nangyayari kay ano ngayon, Thunderford. Yung binabanata ni Makagago ngayon ni si Thunderford kasi kita niya naman si Thunderford is best friend niya daw si Leng, kaya pinaglalaban niya si Leng. Para sa akin dalawa, no? Oo. Wala kaming pakialam kung marami kaming followers o wala. Oo. Wala kaming pakialam, pero para sa amin, putang ina nyo, nagpapababibi lang kayo sa YouTube! Gago! Isa pa chicken joy, ha? Isa pang chicken joy, gutom na ako, nagugutom na ako. Paano masabi? Dali lang. Pabibi kayong dalawa. Ikaw Makagago, makapabrispring ka kay Idol Tolpo, kung makadikit ka para sa kanya. Parang toko, yung alam mo yung toko. Gago! Toko! Sapagkat may gold ka lang sa kamay. Ako silver lang, meron sa akin silver lang, ha?
Paano masabi? Silver lang. Ikaw gold. Ikaw ang gold. Pero sa akin silver. Pare, may gold ka lang pare. Hindi natin makuha sa gold. Ilang karat ba yan? Itong gold ko? Oo. 48 million carats to pare! Paano masabi? Dito mabili! Oh! Sandali lang. Pero hindi natin kayang ganyanin yung ano. Sapagkat siling, aminin ko, idol ko siya sa pagsasayaw. Pero hindi ko siya idol sa paggaganyan-ganyan mo. Makagago! Ako si Makatanga! Gago! Aminin ko sa'yo, Makatanga! Ang tanga-tanga mo! Tinatanga mo yung mga gago. Ang ganda-ganda ng pangalan mo, Makagago, Bakit mo binabasiling ng ganon? Tara, patulpo kita, gamo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Para ano? Para sumikat ka, sikat ka sa ano ba yan? YouTube. Tapos, Tsaka ano, Sa? isa din siya sa mga members ng Star Image. Star Image. Oo, kasama niya si Sanderford. Paano masabi? Ang sikat mo. Pero para sa amin, wag ganun. Wag mong minumura agad-agad siling. Porkit ba, siguro ikaw, aminin mo na yung totoo. Para sa amin dalawa, aminin namin totoo. Wala kayo pakialam kung may gusto ka sa kanya, pero hindi dapat yung ganun minumura mo siya, putang ina mo, gago kang putang ina mo. Gago! Kung ginagamit mo lang yan para magpapansin kay Lengis, tumigil ka na, makagago. Kung may gusto ka sa kanya, daanan mo sa personal, wag sa personal, putang ina mo sa major portion, ina mo, baon ina. Paano masabi? Baon ina. Nabibisit alam, batagan pa ka. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hindi mo naiintindihan, no? Kasi, aminin ko sa'yo, may laya akong, guys, sandali. Sasabihin ko yung laya ko sa'yo, Nigeria. Paano masabi? Nigeria, hindi mo ako makita, putang ina mo. Paano masabi? Ang ganda-ganda ng mukha ko, ang itim-itim, di ba? Pero makita mo ako sa personal, pareho lang tayo. Mas gwapo pa ako sa'yo. Gago! Balata mo! Makagago labas ako dito, kailing ako. Babanat ako kailing. Paano masabi? Hindi ako nagmura. Ba't umalis? Baka mano ako, mabas ako dito. Mabas yung channel ko. Gago! Kaya makagago, yung ano ko lang sa'yo, request ko lang is, ingat-ingatan mo yung pagbabash mo, pagta-trash talk mo. Yung mga dinidis mo is, pumili ka ng dinidis mo kasi, kuminsan kasi nakakasakit ka na. Paano masabi? At yung kuminsan, nakakatulong din naman siya sa pagdidis niya, di ba? Ang gusto ko lang gawin is, makagago, mag-sorry ka kuminsan sa mga nasasaktan mo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Yun, kung ibabash mo kami, di si ibash mo kami. Botang ina mo. Yun, bye!